من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Menguripna Allah Subhanahu wa Ta'ala tanto kumala ditanu dimi panalamat si ikwalla sebab sangkaya kia beliau nirtano mga muslim semua ulama namay at tirang katinsan ang kutumala adimi panalamat oripan liyo si kukapkanan yan si kumangalimun wala kapugusaran yan si kumangalimun wala nayapit tumalan ami panalamat ka si wala nagyang kaya kibaling ka muslim kaya kaya baling ka muslim namananganan nagulimuanan nagugagong si ikudunia na amalana si isalungan na mauri kasunata o mga kufar na amay kanisiran turun wala na ayat nabubulusiran na sunjunara ka jahannam ayat tinudansan na kanabang kapyagaplay si ikwalla imbali ka muslim langit mabuto su kafir aknabanin mabutumon imbalis ka na kafir ugayid na kahando wallah nabayali ka na muslim nabayali na nutwa kafir nandumani di nga kapalalamad si ikwalla subhanahu wa ta'ala uriyan yan na mailitan sa mga pagalitan sabadritano aging kaya kababali na muslim nagtanto niyang kubabali na magkap naguplalabulabud niyan nagudinin po ng gilan kapkabatan na kababali niya na muslim nagkapkakurang isang kutwa kapya o kisusurong niyan sa dinyan ikang galabaga sa Islam maurip na Allah subhanahu wa ta'ala ging kaya ingara na muslim nayagtiro na muslim daginang sutaw amyanan ang kupan si ikwalla ayat tuladan akyap pananang kupan si ikwalla nagyang kutwak yung gilubakan niya si mga subuan wallah subhanahu wa ta'ala kailangan na mabuloy ang ginawa tano amatanto niya ng kaya titutano amyanan ang kupan si ikwalla at tatarima tanurong ang sabdan ng mga muslim tanong liya kakili ako tuladan awas kami na lang kupantan si ikwalla na pinggilbak tanong ta mga subo niyan at nasisa na mga tao at tatariman niya na muslims kanyan nagupsimba niyan sa Allah ugayid na mas mala ikapar mas malas kanyan ikapangungunutan si kubaya ginawa niyan adi si kubaya wallah subhanahu wa ta'ala dito inali wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran alam tara ila alladhina ittakhadhu ilahahu hawa bang kadamaileting wallah subhanahu wa ta'ala aging kaya mga tao akinwairan akatuhanan simbol na sumanga bay aginawairan la hawla wala quwata illa billah mga tao ay ibarat silan wallah sa magig silan sa di na ayat kusimberan na sumanga bay aginawairan ayat ko sabab na inunan dumanggalbak sa mga subuan wala lagi do sambayang kapusa kapnay haji kasi sadka nagusumani sa mga pipyagalbak des kanen malalayon sa mga masajid mga masjid nagusi ko mga derpa ading tintaliman sa wala ayan ni akalangon naging kutabay aginawa niyan ayaman na niyan na eksimpuliran na sa mga bayaginawiran minipo parsirat mga bayaginawiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam natigid manay المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Ini itu Nabi sallallahu alaihi wasallam
apa sa panaguntaman pansakan jihad nagyang kutwa kabuluan nga sa iku ginawang ka sa iku baya ginawang ka sa mapakasangwar ka sa iku kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan duduan daw na anduman ay kabaluin ka amapags ka ginawang ka napad ka kung sa iku tawa di managuntaman ang kutwa tao amya pagsi na ginawa niyan sa iku kabaya ginawa niyan na may pakasangwar yan sa iku simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu an ayak na tumyugalin at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa tao aginatanin sa mga rarata na tumyugalin sa kanya sa mga sugon wallah subhanahu wa ta'ala. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala geng iya ginawa nafsu hawa baya ginawa tao naisad niya linindungan Nabi sallallahu alaihi wasallam tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Melindungi ako ating Nabi sallallahu alaihi wasallam melindungi ating Nabi sallallahu alaihi wasallam buong kukarataan ng mga baya ginawa nagusok karataan ng mga galbak ay pikisabutan sang Nabi sallallahu alaihi wasallam na subaya ginawa o manusia na ayat na kabayar ka na sumarata na Allah subhanahu wa ta'ala na ayat kabayar ka na sumapya. Maharip na Allah subhanahu wa ta'ala gengge ako na mga tao na miyadwa sirang kun susun mga tao adzafirat bihi nafsuhu fahalakathu wa ahalatsu wa sara muti'an laha baya ginawa amya pagsiyan sa tao na amya binasan yan ang kutwa tao amya mungunutan sa iku baya ginawa niyan. Etigan ay kadua na zafira binafsihi faqahara hatta sarat muti'an ayamanan yan na miya kipagsas ka niya si kubaya ginawa niyan na taman sa miya pagsiyan ng kutabaya ginawa niyan na mibulis ka niyan amaunutan sa subuan ayamanan yan na dininggalbakan ng kuta mga subuan wanda mga tawaya amya pagsiyan ng mga baya ginawiran na minigpropar sila ng mga baya ginawiran na ayam miya simbayran ng kuta mga baya ginawiran na miawat sila si kusimba si Allah subhanahu wa ta'ala na mga tao amya kipagsas silang kubaya ginawiran na amya pagsilan ng kutabaya ginawiran na mibalis sila na maunutan si Allah subhanahu wa ta'ala ayakatir wallah fa amma man taga wa athara al-hayat ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa yakareg Allah subhanahu wa ta'ala so sila nutwatig wallah ang mga tao so sila nutwatig wallah ang mga tao ami malawani niratarata ini tagagyan sa mga simba si Allah ayat wa sabar wa athara al-hayat ad-dunya miyakaradkiran miyakabimbangkiran so kau yawiyag kapi akaw yawiyag si iku dunia fa innal jahima hiyal ma'wa na mata na tigwalla nisibas walla mata na tigwalla kaya nagkibulusan nila na sunara ka jahannam isinakakod mataw abulo ka muslim sinarakuta ada ba niyang kapdi sa ginawa niyan agkilingad ng kaya mga yato Allah amisi sa paswalla asal sa tao ang mabimbun sa kanin sa iku dunia na nagkabulusan niyan na sunsunar ka jahannam sa sa tao adis kanin bako masiku mga masjid ay tindigin sa mga sambayang sa tao adinil pamuasan sa Ramadan am yakang bimbun na sa dunia na nagkabulusan niyan na tibu Allah subhanahu wa ta'ala na sunsunar ka jahannam. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafs 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sad manatig wallah subhanahu wa ta'ala ay kawan yan ikalkian ang kutang pakatindigan sa hadapan wallah oriyan ang kutwa kinikalak niyan nyamiyagang ganyan ang kaya ginawa niyan si kumangarata kabayayan fa innal jannata hiyal ma'wa ay na mata natig wallah kaya nagkabulusan niya na sa surga na sinakakubulu ka muslim at piyakang biyabaya ka wala piyakarigir ka wala kaya kabayar ka na sumapya nasa sa tao ay kalakihan sa wala apakatindigin sa hadapan wala na mata na tigwala ay nagkabulusan yan na sa surga maurip na Allah subhanahu wa ta'ala ganyan isabab at pagawang tanong sa kalak ang mga ginawa tanong yan mamimikiran tanong piya
Kasarin sa tao mabimban si dunia. Ayah simpannya na subaya ginawa niyan. Na mata na tingwala. Kaya na kebulusan na sunar ka jahannam. Nasarin sa tao. Adanya ni ikalak sunar ka jahannam. Na makatbo mananan sa lungan na mauri. Kamata na su Allah subhanahu wa ta'ala. Na dipendurat sa pasad. Kasan sa mga tao ang rata-rata. Na may kadisian rilan Allah subhanahu wa ta'ala. Na siksan silang Allah subhanahu wa ta'ala. Itu man Allah subhanahu wa ta'ala. Sudian-dian si ko mga tao amyang na manupak siya si ko dunia ada rin simba sa Allah subhanahu wa ta'ala nagwituman mamu Allah subhanahu wa ta'ala sudian-dian si ko mga tao amyang umutan siya sa mga subuan na pinggil bakiran ng mga simba si ko Allah napakabulus sila ng Allah subhanahu wa ta'ala si ko surga jidit ko Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qaysu man dana nafsahu وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat tiga Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah tu sika pemimikiran mape ka pemimikiran malantas sika pemimikiran nasutao amiitong yan na ginawa niyan miya pamagitong yan na ginawa niyan si kunano daw pong kapakataling mo kapatay na miyak ang gilbak sa kaniyan sa mga pipiya ay manan yan na miyak daw kapatay ka napakapagtay si ko dunia nagupya makailay ka wallah sa nanao nagupya makailay ka wallah subhanahu wa ta'ala sa karina na rin kapakalinin sa mga karina na miyang gede-gede na ginawa niyan na miyak ang belingas ka niyan si kukad na niyan na miyak ang gilbak sa mga pipiya nayad tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam atau adad na itungan yan nagulid na akal yan naging kutwa tao ayap yang unutan yan na subaya ginawa niyan oriyan na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tamanna ala Allahil amani aw naarap niya pansik wallah ang kutwa kapasurga la hawla wala quwata illa billah ayak kadakalan si ko mga tao nagsirasiran apagi raw sila na malay limus wallah malay gagaws wallah paririlas wallah namiya katulog kirano to sa dilang ganggaw si ko mga masajid kaya buka penggumiran si ko mga masjid na gira dimat ayap nakiasumiran sa dimat lagi miyilera na madakalapsung sa masjid ang mga tao la hawla wala quwata illa billah ma'urif na Allah subhanahu wa ta'ala inasad bitiron wallah sa Quran ay sa mga munafik na miyakay pito sila ni tadim sa iku Allah pasagar kiran sa madakala mga gawe na yagoy patundigan sa mga sambayang na sa ikbuko yawmul jum'ah may ito sila ni tadim sa iku Allah na mga munafik na nating Nabi sallallahu alaihi wasallam niya nga isa na sa Umar radiyallahu ta'ala an na miyakataling umauna sa katao mama abaradusa na pengiros kaniyang Umar hey tigin Umar na malatigin nilimus wallah paririlas wallah ayaw tapang ilat niyang Umar na benar ko baradusa ko na perilan ako bukit tigin wallah na yung sumbugun Umar benar na tigin as wallah na malayli mo nagu paririla na talumi nga mabuti ginas wallah na masakit ka paniksa nagu malay narangit si ko mga tao absupa kaniyang wallah subhanahu wa ta'ala ayat yakigdamun Umar na di ka sina amalay limus wallah na di ka mga mamupakalipati as wallah na masakit ka paniksa ayat ito manan yan ng balance na ko to pikir na ka as wallah na malay limo nagus wallah na malay narangit si ko mga tao absupa ko kang kamat angan yung mitulod sa kapaka berasing bangas iku Allah subhanahu wa ta'ala mangurip na Allah gupunta nung sumana ay mga tagastan ilawas matit tanapan malabas nagumat-malayat na mapagumurtano na wallahi ladin kakapitin sa iku mga tao ang baka kano malakal maut na di sila kay tubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala nakambuman sa isa alangan na mauri la hawla wala quwata illa billah balila barun sang kaya masatano at tanto kumiyang adya ka lang ay sabab ay patayo tao ipagunto na kayo man to sa tao na si kumapitayan na ipulubang ka ang kapagalinga la hawla wala quwata illa billah miyalip na Umar radiyallahu ta'ala an hasibu anfusakum
qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Ti Umar radhiyallahu ta'ala an pamagitungan niyo ginawa niyo. Una ang panatig Umar udong pangkapamagitunga nagutimbangan niyo na ginawa niyo. Siko nampan udong katimbanga atig man ni Umar radhiyallahu ta'ala anhum. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala sa man rin nakudum tanong sa ginawa tanong. Kitong tanong sa ginawa tanong ang dumiraramig sa mga sambayang tanong. Apya sa mga gawi nakitong tanong ni piray gawi amin itindig tanong sa mga sambayang. Dago piray minitindig tanong mga sambayang. Nawandi miniramig ikalam yang gelabok tanong mga sambayang. Napya si kudunya nakitong tanong sa mga ginawa tanong. Naidapat kasi walang malamore ayat na pumagitor ka na sudah kelimpangon nagudad na yung mananin na mapundilunganon agito sa Rabbul Alamin na yung apnari maakal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi natin ko betan wakal lagi ginawa tanong nadid na tinaan na siksa inunta na sa mga badang tanong gupong tanong dilungani ang mga karibatan tanong na wallahi natin kapag nagtino si kukadnan adik na kapundilungan sa ikaw ay mananin na piyag matanong mabisa. Itong tanong mga ginawa tanong yan o pamanyan kaya pitin nagtanong si kupito gawin nasa pito gawin na subuso yamul jumaa nasa panso yamul jumaa na sibuku waktu jumaa natubat tanong si ikaw Allah kawallahi ladim ka dinang kisanan kag may kikitong tanong ginawa tanong nagudinan pakakiyakop sa ikaw di tanong di kang tanggastuwa o di nakapkinatanong sa ikaw mga limu Allah na di na nagpakawayad ang kanasambayang tanong si buku yung uljumah. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na biyalawin yan asutanda yung murka nagusutanda yakaw yaguyag ka nang gusto nakapansabayad na nakasulimur ka Allah subhanahu wa ta'ala na dinutub ka kabayad na idapat ka sa ikaw mga tao ang binimulong waniran sa simbay sa ikwanda at isot tao aping gusto niyan sa amurian sa kawyag-uyag yan sa kambirin niyan sa ikaw mga limwala na di pagkabayad na igusi ay dapat kasi ko mga tao adirang langalangan na ang utap na nagunta manira laurian yan naarap ang tanong sa kapakasurga sa ikaw niya kabubububaw ay barat na mataan kapsipatan sa masagit adit na kabam niya kasurga abada marasay ayaknya baka surga na niya nga narasay si kusimba si ikwallah kawad na digerasay kusimba si ikwallah at baka surga na sunabi sallallahu alaihi wasallam na tiuga na rugo sa kapanggalabakan niya sa ikaw mga simba na idapat kasi ko tao akan na ba mga nabi na arap niran si ikwallah sa kapasurga doon silang mga narasay isinari di beraya asul tinuku surga ada tanah marasay kusimba si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala Sumaimun napitir yan Maimun bin Mihran la yakun al-abdu taqiyya hatta yakuna li nafsi ashadda muhasabah dia tingin kembali setau amalakan si wallah taman sa dimitaralo ang koto niya ni kapamagitu nga sa ginawa niyan ayamanan na mitaralo ang koto kapagito nga tanong si ginawa tanong saan dumanaya yan diminiramig ang kuta mga gilabag tanong si kumapya ang tawa kasi kumarata Umar radiyallahu ta'ala an namiyalo niyan pansang kuta mga tuba-tuba diyan nagu mga panguyat yan si mga sahaba nagu si kwadanda ng mga muslim at tigin manay hasib nafsaka fir rakha qabla isab shiddah ito ang at nagatigin na ginawang ka Siko kapakalala na taka Siko kapipia ginawa ka Siko kapaparing ka mamagitong siko ginawang ka Kapla isabi shiddah Unang panudak italamba Ang kuto mailok akapamagitong Agito sa kapamagitunga siko amalutaw Siko alungan na mauring Fainaman hasad nafsahu Fi rakhai qabla shiddah Ad amruhu ila rida Wal ghiddah Tigman ni Umar radiyallahu ta'ala sa mga tao ama itong yan na ginawa niyan siya ko kapaparuin niya nun kapakalala natin o nanulong kapakataling umailot akapamagitong ng belingan kumasoy ang kutabtad yan siya ko kasusuat abdad na gumaluag abdad ayaman na niya nagupuno ka mapamagitong ang ginawang ka
may tungkas sa ginawang ka, ang kuta miniramig, ano miniramig sa mga malaka, siko mga pipianta, siko marata, unang pundar ka kapakataling mo kapatay, daya bagay na kasi kwalong anamori, nang kutwa kapakadir ka, karna kamukarna, naugi ang kutwa katigudaya, agito sa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Waman alahatsu hayatuhu, wasyagalathu ahwa'ahu, ada amruhu ilan nadama wal hasrah. Nasadip manatig Umar radhiyallahu ta'ala anhu, amat turipan sa kanya no kauyag-uyag yan, nago mabimbal sa kanya no bayag ginawa niyan, na kumasri kung nakisubta diyan sangkot akang buuman nago kalugi si ikwalong anamori. Ay man nasa sa tao ay napusinutan yan, naging kaya bayag ginawa niyan, ay kasuswat yan, naasarak pagkaswat yan na ginawa niya niya, piyakang bayag-bayag yan subaya ginawa niyan, sa ininiswaswatan, naging kaya bayag ginawa niya sa kasuswat yan, lagi dukang beradusa, kang berazina, kang dirumat, kasukat-sukat sa mga haram, natsis alungan na mori, nakambuman mamusi ikwalungan na mori. So Al-Hasan natigin manay, wa innama khaffal isabu yawmal qiyamah, ala qawmin hasabu anfusahum fid dunya, ay manariap pagkakiran ang buto ka pamagitong sa ikwalungan na maori na supagtaw amyay tumiran aginawiran sa ikudunya, ay buwa pagkakiran ang buto ka pamagitong sa alungan na maori, naging kaya mga tao amyay tumiran na ginawiran sa ikudunya iran na miyakatulod kiran na to sa kapanggil bagiran sa mga pipiya. Wa innama syakkal hisabu yawmal qiyamah ala qawmin akhadhu hadha al-amr min ghairi muhasabah, na ayat 3 nagpakailot kiran ang kutwa ka pamagitong sa ikwalungan na maure, naging kuta mga tao asumiyul silang ko Islam, tinggal magiran ang ka-Islam, o rin yan na doon silang pamagitong, nagyito'y mga tao at pakailot-ilot kiran ang kutwa ka pamagitong sa ikwalungan na maure. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala, diyan kaya itong ang sikwalong anamori, nagitubuak ka na naiwatan ako kapumagitong wala, nagtindig tano sa hadapan wala sa pira puluragun, ay titindig tano ro, na ayaman na niyan na mapundingan niya ng mga tao, ako kumanin sa mga tao, saan makasurga, subpa ka surga, naan makanaraka, subpa ka naraka, sangkot to ayaman na niyan nakananayawatan o sangkot ako magitong wala, naukiyangatan sa mga tao, sangkot to ayaman na niyan nakananayawaran sa kapumagitong wala. Ada tanong matigir ang kutwa man nakatitindig tanong na itanong pang matigir ang kutwa kalanding ng mga tao ang kalanding silang kunar ka jahannam. La hawla wala quwata illa billah. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala, ginani sabab as sinanagdan ang mga ginawa tanwaya sa mitulog tanunin sa ikusimba sa ikwalla di tanong mabuli mga tao abis na nimban naman mo sa kapsimba sa ikwalla subhanahu wa ta'ala kamatalang kaya murtano sa kudunia na dibuya ketay na magnugtano sa ikwalla subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah wa li wa lakum wa li sa'il muslimin min kulli dam fastaghfiruhu innahu tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ماربنا الله سبحانه وتعالى والله إن ننسى القرآن إن ننسى القرآن كي يمغتاو نحن يبينني أريد إن الدنيا سفي أحسن تقويم تنتمرن أما بيرفع ورينا سيقول الله سبحانه وتعالى ثم رددناه أسفل سافلين ورينا تقول الله نفعن بجنمي بنا مبابا أغطس ular kajian ayat duguti ko mga ulama na inarin man yan sa pinakamapia ورينا yan na pinakamarata at tuman bilin si kumansiya إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات inung tagutiyo mo ito tingol Allah subhanahu wa ta'ala ang ito mga tao ang hirap niya silang si ikwanta iyakay siya silang suwanta tinggal mo kiran sa tawid hirap niya lang suwanta gusto mo na mawin na gusto mga malaikat na gusto makita po Allah na gusto suguyan na gusto qadar amapya marata na kursi po Allah subhanahu wa ta'ala warin niya wa'amil as-salihat tinggal mo silang sa mga pipya
Ini sungkan lang ko sunod Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagupinggil na bigyan ng sungkay tumala mga sugun Allah subhanahu wa ta'ala. Naginang kimiyat tabiya. Saan kaya mga tao ay nagduwala sa pinakamatiyarupaan. O yan ay nagpanganog din sila si kuna nagagihannam. Naibog ko tabiyo ng kana mga tao. Amiyat din sila si kuna. Nagupinggil na bigyan ang utang mga galbak ang mga pipiya. Sama lang nanyatang asan sa mga tao dumagat niya si kuna. Nahulis lang ang sa mga pipiya. Nagpinsilan si mga tao. Aplan din Allah subhanahu wa ta'ala si Abba sunan kanya. Yan sila ako kulo ka Muslim. Ami ka di ka may umikiran. Din na lang ang mga si kulo ka Muslim. Bulog ko mga kan. Malilipin sa khima. Para naman ay ikalaki ang sukad na niyan. Alisra. Adigan Allah subhanahu wa ta'ala sa pamikiran. At biyak ka na din ka panangkutok. Pangasusuasaan ng mga mawari. Naubiyang kutok. Mga gilbo. Ang gilbugangan ng panganakaka. Oriyan yan na mas niya tumuka. Subaya ginawang ka. Alam ka ilan ladina takadu ilahang hawa. Bangka na may ilating Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaya mga tao at kinweran. Ang katuwanan sa mga bayo ginaweran. Nasisan ang kaya mga tao at simpuyan sa mga bayo ginaweran. Ay hindi pa naman tuwag suwak Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan yan na maaran sila ng mga bayo ginaweran. Anis sila masuswat. Naulis sila katatraman sangkot nakitindigin ng kumasimba si Allah. Naminyung tayo si Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ito sa rila si Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa ummahatina ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal a'malana wa taqabbal salatana وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا وتقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم احفظهم واصلح أحوالهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لإعلاء كلمتك يا أرحم الراحمين وثبت أقدامهم وزلزل أقدام أعدائهم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وأخير دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.